Napadaan sa sabungan, pinagsisigawan. Ang aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ay ihulog ko sana'y sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatama yan. Magsimula ang salpukan, manok na pula. Biglang tinamaan, nagyewang-gewang. Sa isang iglap lang, ako'y kinabahan. Hindi nakatayo, patay nga puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalaw ko sa sabungan. Nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Ako'y nagsisi, ubos ang money. Darling, I'm sorry. Ako hinulgap ng 3 lalaki doon banda sa may palengke. Pero ang misis ko hindi maloko. Kinarati ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapul ako. Dati na pala siyang champion sa Aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali mga buto ko. Ang perang dapat sa anak ko ay tinalo ko. Naakit ako ng gagong demonyo. Kaya kinastigo ako ng darling ko. Dahil sa sugal, napahamak ako. Kaya kayo mga sabongero, huwag mag-asawa ng champion sa judo.